Hi guys! For today's video ay gagawa ko ng salad. So yes, gawin nating salad to. Brussels sprout. Ayan. So please stay with me. Stay tuned hanggang matapos natin ang video ito. So, ganito lang ang gawin. I-slice natin to ng thinly. Yung para din yung cabbage. Diba yung cabbage pwedeng pan-salad? So, ganun din ang Brussels sprouts. I-slice lang ninyo. And next is yung ating roasted hazelnut. So, ito. Ni-roast ko lang siya na ipa-pound natin. Pero wag masyadong durog ha. Ayan. Okay, so ang next naman natin is yung ating dressing. So, ang dressing natin guys is a vinaigrette, olive oil, pepper, and salt. Yun lang. Okay? So, ayan. Okay, so next ilagay na natin yung ating dressing. Ayan, dressing at saka yung ating roasted hazelnut. So, ayan, napakadali, no? Okay, so next naman natin is yung ating breadcrumbs with anchovies. Anyway, ilalagay ko sa description box below kung paano ko ginawa ang breadcrumbs with anchovies para sa ating brocolini. Okay, so meron tayong mga brocolini dito. Tanggalin lang natin yung hard part niya. So, yan. At saka i-blanch lang natin ito ng 3 minutes. Alright? Okay, ang next natin, naglagay lang ako ng isang basong tubig and a teaspoon of salt sa isang pot, or whatever. So, ayan. Ilagay lang natin dito ang ating brocolini na tinanggal ko na yung mga hard part niya. Then, i-arrange nyo lang siya at takpan lang natin ito. Ayan. Guys, takpan lang natin ito at hayaang mag-boil siya ng 3 minutes. I-blanch lang natin ng 3 minuto. And here they are. Thank you so much guys for watching.